mauswa pa ang buhay. Ang tercer distrito lalo pang mamarhay. Si Nelson Legasyon may pagmagulog na tunay. Si Nelson Legasyon sa pagkandang pirmi siyang kasabay. Ki Nelson Legasyon dagos ang pagbabago. Ki Nelson Legasyon gabos progresibo. Si Nelson Legasyon distrito ang objeto. Ki Nelson Legasyon mauswag pa ang tercer distrito. Ki Nelson Legasyon kita sigurado munyanan madara totoong serbisyo. Si Nelson Legasyon tunay na matao marikas na asenso sa tercer distrito. Madya na kaya na marikas na asenso na radyo natin. Si Kuya Bandao, your friend, Yuri Joe. Over the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Tanoy ka! Tanoy ka! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Tanoy ka! Tanoy ka! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome sa ating programang Tano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Ito po ay interview namin sa ating aplikanteng kandidato. Wala po kaming pinipili dahil kayo po ang pipili sa kanila. Kaya ngayong araw na to, meron na naman po tayong aplikante na makikilala natin, malalaman natin kung sino ba talaga siya at kung taano siya ang mapipili natin ngayong darating na May 12, 2025 election. Hindi ko na po papatagalin para mahaba ang maging usapan namin ngayong sa araw na to. Let us all welcome ang aming aplikante, si Mr. Frank Mendoza. Welcome, sir. Welcome po. Ayan po, sir. Good morning, sir. Batiin mo po muna yung ating mga nanonood at nakikinig. Maraming aga po sa mga nag-iinay doon sa programa ninyo, sa mga listener ng radyo natin. Ayan, naririnig po tayo live sa Radyo 89.5 at napapanood po tayo live rin sa aming official FB page na Radyo Natin 89.5 Naga. At kung kayo po ay nasa inyong mga gadgets,
Pwede po kayong makinig sa aming live stream. I-type nyo lang po radyonatinfm.com/naga. At ayan na nga, ito nga ang ating unang aplikante para sa semana, para sa week na ini. Ano po? Si Sir Frank Mendoza. Sir, kamusta naman po? So far, maraming man, si paikot-ikot ni daw na pamakita ng katakpan niya, nagpapabisto lang without seeking their votes. Maraming man si reception siya sa muyang grupo, kasi na pati na po sa muyang mga bago. Ayan. So sir, looking at your resume, quite a lot ang experience mo na sa government service. I think yung pinaka-recent mo po is yung inappoint ka ni President Aquino bilang Executive Director kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. As in, nagi pang concurrent Regional Director sa Bicol kan LTO. Ano po? And then, naging City Administrator ka rin po kang time ni Mayor Jessie Robredo for 6 years. Ayan. And then, City Budget Officer ng Local Finance Committee. Ayan. Sir, actually, pag sinabing Frank Mendoza, kilala yan as nasa executive office ng City Hall. I know na medyo ang pag-apply mo po ngayon as City Councilor, medyo hindi ko po alam ko kapag sa line ng mga LGU, kilala ka po. So how is it, ano po ang pagtanggap sa iyo ngayon ng ating mga local members of the community? Admittedly, ang pagnagdan kami sa mga barangay, mga zona-zona, pag inahapon, higit lang nakakabista sa kuya. Hindi man ito mga barangay officials, mga barangay authorities. Pero pag naipapaliwanag ko man kung paano yaon ako, isay ako, maraming man ang reception, kasi nailing ko, nakakatabang yan sa pagpagisto ni tanganing mag-iba man yung positive reception sa mga. Lalo na po sa ako. Ako talaga, ako kaya tabi Mama Jana. Sa totoo lang, backroom player ako. Backstage player. Ever since, naman ako talaga nasa frontera. Siyempre nasa frontera ito sa mga ilog opisyal at malimas ngayon sa mga opisyal. And for so long, meron kita elected. Ako position sa political. Pero daw na araw kaya, ako masipas-sipas ito sa nangyayari sa mga. Halimbawa, ito pong color coding ordinance. Kung tanda po dito, ang panahon po baga, sa sentro ng Naga, may mga tri-mobile station. May color, as in iba pa. Nagpanday po kayo ordinance dito. Kanya po ni Elmer Cambiano. Siya po ang Project Development Officer. Kasi kami doon nag-isip sa ibubugtak si mga terminal, anong tulad ibubugtak, anong tulad ang mga tri-mobile, ano si free zone, etc. Yan po kami sinag-draft and kabali kami sa mga konsultasyon. Kasi iyan, since po kami mga konsyal, ang nagpasal po kaya si Councilor Socorro Termes. Actually, kadamot pang ordinances na partiman po kita. Itong Naga City Investment Code na naglansama pa ang kansilan sa mga investor. Kung mga nabistuman din namin kung mga incentive sa Naga City. Alin na po yan, time pa ni Mayor Jess. Anong panday ka sa sanggunian, si Councilor Gabi Bondado. Ano niya nagdadala ng ordinance niya. Diba pa, time na dahil pasikat ang universal healthcare, hindi po ganitong socialized medical care program. Kung saan si mga benepisyo na similar sa PhilHealth, pig-localized ta. Takang panahon baga, dahil pa man kayo usok ito ang universal healthcare na libre naman. Iguaman mga libre pero didikit po si amount, kaya nagibugat ang local version. Ang nag-sponsor po kayo sa Sangguniang Panlungsod, si Dr. Sani Ranyola. Nasagot mo yan, incumbent councilor. Ugwa pa, ang sarubagang problema sa mga beneficiaries kang urban poor program, ang pagbabayad kang monthly amortization. Para magianan sinda, may piga-draft kitang ordinance, ito pong bayad niyan ordinance, kung saan pwede sila magtrabaho sa mga project
kang city, as in itong sweldo ninda, ang part kayan, i-credit as amortization ninda. Nag-sponsor kayan, hindi ko na matanda kung sino nag-sponsor. Pero yan po naging ordinansa kang city. As in manilain pa mga ordinansa na nagtabang kita sa pagpanday. Ano po? Pero Sir Frank, expose ka pong masyado as yung pag-service mo po as a government employee. Pero sino po ba talaga si Mr. Frank Mendoza as part of the community? Actually, ang personality ko kaya perming backroom player. Dahil magkita kumaga gustong kumaga may sa personality ko na pirma akong sikat o kung nasa frontline, mas komportable ako nasa likod as in nagtatabang duman sa mga nasa frontline nga ni mahaman itong dapat mahaman, may deliver si dapat may deliver. Pero kang nakaaging Christine, kami ni Mrs. pamilya mi nagtabang man kami sa paaginin na ito bagang pagkakakakan sa mga evacuation center na dumang kami, may dara kaming goto o kung ano pa man na maitabang. As in iyan, actually, may man yan ventilate. Makatabang lang. So, mga araw na bagay ang samuyang ginigibo. As in, pero daw nga ni, backroom player kita, pero si ginigibo taman, igwent impact sa komunidad. As in, bilang proof na talagang habog magparapasikat, mayo kang mahiling, daw sa anong posisyon na kinaputan ko, nagyo ko ning, ito ba kaya sa lamesa? Kaya Frank Mendoza, City Administrator, o Frank Mendoza, City Budget Officer. Mayo akong ginibo kayan. Tada ako nagtutubo dyan sa kamayo sa personalidad ko yan. Nung ako nakaigwan ng araw kayan, kanyaon ako sa LTFRB. Pag abot kay Guana. Automatic, sir. Yun na, yaon na. Pinapahali ko, sabi ka mga yaon naman, wag sir, kailangan mo yan. Yan ang kumaga protocol na naman sa ina. So, okay, sige. Anyway, baka man niya akong nagay ni. So, iyo po yan. Kaya lang kita. Simple, nasa likod lang. Ayan. Sir, may anak po? Or makuapo na? Igwa kong aki, nagkaklase ko niyan sa USI. Daughter, solo lang siya. Ayan, so hindi pa naman, wala pang makuapo na pa. pinagkakaabalahan. Haloy pa yan Ayan. So sir, ngayon na, kasi sabi mo lagi kang background player. Okay. Ngayon na ikaw naman ay lumalabas na sa iyong shell and you are applying for the position of city councilor ng Naga City. Nasa frontera ka na ngayon, sir. Ayo. How does it feel? Well, nakakapanibago. Siyempre, i-istorya mo si sadiri mo. Dahil ko man yan. Hindi luwasin ginagawa. sa comfort zone ko. Oo. Pero obligado. And since nagtaya na ko, gigibuhon ko na yan. Whether I like it or not. Tapan ako mabisto kung dahil ka dahil may ilalatag sa imong istorya. Mamay dagdag ko lang. Ganyan pa na ako sa LTFRB. Ang belief kang mga regional director pag dumanmi, ang LTFRB being a regulatory body, mayong enforcement authority. Hanggang, kumbaga, ang sa iya lang, maisun yung policy, pero di ma-enforce. Kanya kami duman sa central office, kami ni James Jacob, siya po ang chairman kang LTFRB kan time na to. Pigdara kami duman na Mayor Jess Robredo. Ang problema kadakulong kolorum sa Metro Manila, pati si surrounding areas, as in, ang supposedly ma-enforce kayan, ang LTO, pati si deputized PNP, kaya lang halos ugwaman, pero token lang si enforcement. Pigurulain mo yan sa management committee na maalag kita ng enforcement unit. Pero ang sabi ka mga regional director, ng mga gurangan na sa LTFRB, wala tayong power na ganyan. Hanggang issuance lang ng policy. Pero against their advice, against their majority opinion, naglag kami ng enforcement unit. Na useless ang regulation kung hindi mo ma-enforce. So, ang sabi mo na lang, kung may magreklamo, di mag-file ng kaso. Kaya nag-create ng enforcement unit ang Office of the Executive Director, directly under me yan. 10 lang kami katao. Ang automi, kakarag-karag pang crosswind. Pero monthly, nakakadakop kaming more or less mga 100 colorum units. Ang sunod na challenge me, send me ilalag itong mga na-impound.
So for the first time, through a public-private partnership, nag-establish kami ng impounding station sa Taytay, Rizal. First time yan, tamayo pa katong araw kayan, nakikisaray lang kato ang LTFRB sa MMDA impounding station, pero masakit ang coordination. So naglagma kami sa diri. Kaya itong enforcement kang kolorom duman sa NCR, medyo napakusog-kusog may. Dawa nga ni iyan ang pagtubod ka mga RD, regional directors, may kitang power. Mamabaga nagkaso sa muya. Kaya ito, nabisto ang LTFRB Central Office pag abot sa enforcement kang kolorom. Ang nadadakop may bako lang ordinaryong operator, hagad kang MMDA, kaya member kang task force Limbas, PNP unit yan. Mangalas ka, mga enforcer pero may mga kolorom palan. Madyan sa opisina ko, in full battle regalia, nakabuta, magayon ang uniforme, guwapang kopya, nakikiulay na unit ko to, pwede bang maarbor. And then in the aram, ugbaon ako, nanadakop sinda. Dahil proof yan na may kaming sinasanto. Dawa mga matitibay o kinakatakot na sa Metro Manila, pag madakop, dakop. Ang sinasabi ko lang sa inda, tutulungan kita. Pero hanggang mapabilis lang yung proseso. Hanggang dyan lang. So kung anong penalty, penalize inda. Iyo man yan si winalat may sa LTFRB. Siring man ito bagang pinaka-enot na citizens charter kang LTFRB. Kami man po sinagibo ito, Office of the Executive Director. In fact, mga 3 years na ako nakabalik sa Naga, pag binubukasan ko ang website, yan pa niya ko pangarang ko digdig. Pero nga binarago naman. So, iyan si mga accomplishment na duman sa Central Office sa LTFRB. Sir, masyadong parang ang trabaho mo po sa government na kahit nasa parang sinasabi mong nasa background ka pero ikaw pa rin yung humaharap sa mga tao. Hindi po ba parang hindi ba nabubulabog yung personal life mo dyan or parang yung parang hindi po ba nagkakaroon ng mga threats, ganon? Wala naman. In fact, masaya, again sa LTFRB, masaya yung mga legitimate na operator sa amin. Pero yung sinasabi mo na nagagalit sa'yo, wala ba nagagalit background player ka pero nagpuprontera ka, kung it's a call of duty, nasa prontera naman ko. Hindi naman tayo nagdadalawang isip na magprontera. Pero kung meron magpuprontera, siya na lang. Siya na lang, sila na lang. Sila na lang. Ayan. Pero sir, ngayon na nag-a-apply ka sa position, sino po ba or meron po ba or ano yung factor na nag-udyok sa'yo para, yes, gusto ko kasi may advocacy ako na gusto kong gawin para sa Naga? Ang nag-udyok sa akin, actually, I'm ready to retire na. Retireable na ako. I'm already 65 this month. Pero may nag-invite sa akin and hindi ko mahindian. Unang-una, dahil sa tiwala ko rin sa kanya, sa kanyang kakayahan, sa kanyang integrity, sa kanyang dedication. Pangalawa, yung asawa niya malaking tulong din sa akin. Kaya, iyon. Kahit nagdadalawang isip, sumama ko sa proseso. Anyway, ang inisip ko noon, baka kako sa proseso, malaglag pa ko. Pero nakapasok. So now, nandito po tayo at kasama tayo ng ang bagong Team Naga. So I'm already decided and kung ano yung dapat gagawin ko po. Para sa Team Naga, para sa Naga City at para makasama sa uupo sa Sangguniang Panlungsod. Kung papalarin ka sir na ma-hire as City Councilor ng Naga, di po ba nasa legislative body kayo kayo ang gagawa ng mga laws and ordinances. Ano po ang sa tingin mo is magiging first or yung masasabi mo na ito akin ito, ako ang nag-author nito, dapat ito yung nakikita mo pong concern ng Naga na talagang yun po yung gusto mong bigyan ng pansin? Unang-una, since hinawakan ko yung City Agriculture Office, twice ko yan hinawakan during time of Mayor Jess and during the present administration. Ang isang problema ng mga magsasaka, lalo na yung mga Tagalog kita, yung mga parauma, nimparoy, ang problema ninda, pag tag-ani, bagsak ang presyo. Kaya, daw mariang ani, nasunod si tamang technology, katapos-tapos si lugi. So, nagpagal sin ng 3 months pero lugi. Now,
Ang city government ang babakal ng bagas. Based sa records, nasa 23 million ang nagastuta sa bagas last year. Of course, kairiba dyan si pang-relief. Sabi ito ng mga 20 million, sabi ito pang 15 million si ginaramit sa Sanggawadan, Queen, as in iba pang programs kan city. Now, yan amount na yan, binabakal yan kan city sa mga commercial traders dahil sinda may kakayahan mag-supply kang volume kang city government. Ang binabakal ito, mga 1,000 sacks, etc. Nag-try na kami kayo magbakal sa mga parauma, pero ang problema nga ni, ang kaya nilang isupply 50 sakos lang, 100 sakos, sabi ito pandusinto, still kulang na kulang sa requirement kan city. Sarot ang gigibuhon, malagkitan ng sistema na mga bagas na kay puang kang siyudad, bakalo na sa parauma, paano? By October, ang mga department nasabit na ning budget ninda. As in, iyan sinasabit na sa sanggunian. So by October, hahagadon mi na sa gabos na department, mga program officer, kang Queen, Sanggawadan, Isinibapa, senior citizen. Ano si rice requirement nindo for the following year? As in iyan, i-consolidate kan City Agriculture Office. So, maaraman kan City Agriculture na, let's say, February kapon ming 1,000 na bags ning bagas, June, aro ganing quantity, etc. Now, given that information, ang agriculture pwede na magkontrata sa mga farmer. Ika ngaya mabakal kami sa imo ning 80 sako, sa imo ngaya 50 sako, sa imo ngaya 100. Hanggang sa matipon itong mga requirement. Ikaw ning committed price, pig-compute ko kung 55 pesos ang bagas, pwede may bakalon ang pare at 20 pesos sa farmer. So sa 20 pesos makita na sinda. And ang city man makita na tapos kinonvert mo ang paroy na binakal mo at 20 pesos into rice, may mga reduction kaya yan. Pag inalang mo, may reduction sa volume. Pag minulino mo, may reduction sa volume. Itong resulting rice, actually, mas makakasave pa ang city kung babakalon niyang paroy. Igwaman kita ning mulino ngunyan, igwa kita ning dryer. In fact, nag-abot pa lang itong 12-tonner na dryer kang City Agriculture Office karo last week. Kung baga pwedeng i-process to. Ang sarong problema minalang talaga, send me sa Saray. Pero pig-raise ko na yan, na baka may paagi na makalagyan ng salit na warehouse. At ang sarong kayong problema kayo, si timing. Ang aning March, pero kay Ponsi Paroy, ay si Bagas, June pa. So, ang storage yan. Hilingon me, luway-luway, pasiring kita dyan. Yung mapigsasabi ko, ini mga planong ini, dito yan magbibigla. Lalo na kung kay Pon ang dakulang pundo. Pero ang importante, igwa kitang direksyon na tinatahak, pasiring duman sa sitwasyon na mga parauma, nagkikita. Ang agrikultura kaya, ako na personal niya, pagtubod ko sa agrikultura, dapat ang ipus dyan, income security ka mga paratanong. Bakong food security. Kung may pambakal ka, dahil ka man magugutom. Pero ilang mga paratanong, kadakol ka nagugutom. Apisa na sila nagtatanong dahil most of the time, dahil competitive ang sa indang market, pag time na may ani sinda, bagsak ang presyo. Ano po? So ini pong gigibon kang city, ipopropose na po yun dahil ko sinabing yun at nasa council kita, collegial body. Pero ipoposta yan na city na ang magbakal kang bagas kan mga parauma. And gigibon tang sistema na mapangyari yan. Kaya nagbabakal kami sa mga parauma, may sistema, kaya natataraka sinda. Kung baga dahil may matitipon itong quantity required. With that scheme pa lang, ang variety kang rice, ang City Agriculture ang masabi. Tadi man kaya pwedeng itong sarok mapula, itong sarok maputi. Di mareklamo itong mapula. Kimadi ngayon maputi. So ngayon bako. Kaya si rice variety, City pang masabi kayan. Si mga inputs, provided po yan kang City. Of course, credit. Igwa na kita ning Sarig Naga credit window kung saan ang mga parauma pwede bakal ning inputs without interest, pero babayaran ninda upon harvest. Kung dahil mabayaran upon harvest, may tubo na yan. Just to remind them na may utang sinda. So actually, kadakol pa kitang programa, ang saro pa na, kung pwede lang magdagdag, ang saro pa na, very important na baray, ini pong edukasyon. Pero dahil ko sinasabi itong edukasyon na usual, ining basic education, grade 1 to college, baka yan. Ang importanteng maray, itong preschool, age 3 and 4 years old. Iyan po si panahon na ang aki nadidevelop si sa iyang cognitive abilities, ma-appreciate siya sa iyang kapelibutan,
ma-develop siya sa iyang pag-interact sa kapwa-aki. Iyan very important dahil preparasyonin din yan paglaog sa formal education pag abot sa kinder. Pero equally important, if not more than important, nutrition. Nutrition kang ina, puon sa pagbados hanggang sa pagluwas kang aki. At the very least, ito pong ang apod kan, first 1,000 days kang aki. Diyan ay didevelop si brain, si sayang hawak. Kung kulang ang nutrition, paano ang development? Kaya baga dinidiscourage ang teenage pregnancy, Tano. Pag teenager kita, ang aki, dakulaon, mabilis siya magtalubo. Dawa, gora ano kakangkayan, dakol na nutrient ang naubos kang hawak niya. Kaya natatada sa aki, kung iyan bados na teenager, dikit na sana. Kaya pag sinabing teenage pregnancy, siguro 90% of the time, ang aki may problema man. Dawa, pasiging kakangkang ina. Kaya sa mga hubin pa, magkalatadat lang kamo. Ano po. So, ang po kasi po, number 1, strengthen ang nutrition program. Totoo sa ngunyan, ang award kang city pag-abot sa nutrition kadakol na Hall of Famer na kita, national, regional awards, prim kitang kabali. Pero palibot-libot may, ikaw po ng mga tada-tada. Understandably, dito man yan 100%. Ang sa tuya lang, hanapan taning sistema in consultation with the City Population and Nutrition Office, siring man si Nutrition Council, ano pa si mga dapat gibuhon. Tanganing mas masaluta si dakol pang mga ina na may inahapot kami, ano niya ako nakadyan ka na sa city population ipo ngaya, pero ngaya sa sanggunan kami nagdadyan, naghahagad ning nagsusulisi CPNO, dahil pa po kumbaga may mga magurang, lalo nito may mga aking sadit na dahil pa saklaw ka mga programs kan city. Ang goal ta masaklaw sinda. Sa bagay talaga, Sir Frank, kasi actually meron naman po 'di ba ang mga feeding program, merong feeding program sa school, merong feeding program ang barangay, pero maganda yung sinabi mo, sir, na ang i-target yung nutrisyon ng nagbabados pa sana. Ayan. And actually, sir, since pinag-uusapan na natin ito, nakita ko po sa resume mo na isa yan sa key priorities mo po, ang education and maternal and child nutrition. So pag-usapan naman po natin yung iba pang nakalagay dito, like yung livelihood through direct government procurement. Dagdagan ko lang si nutrition. Sige po, sir. Picture ko si budget. Kang ako kaya ang sa budget office, ang tendency ko talaga magparakaris ng budget. Papagkasyon mo itong pondo sa lampas 40 departments. Ang sakit sa ulo nun, sir. Kaya mayong ugma, mayong sa muyang na ugma. Masabit ng proposal, pagbalik sa inda, tinarapya sana nga. Paano mga magkagigiribo niya? Kaya lang mama kayong maginibo, fixed ang pay, papagkasyon mo. Ang saro kaya, sa preschool, aram mo kung pirang budget sa feeding, 15 pesos. Mga araw yan, 15 pesos. Ano mo babakal kayan? Sa supplemental feeding man sa basic education, garo harhalang kaudikit. Pero, importante kayong maray, lalo na ngunyan, na paikot-ikot min, kahiriling ko yan. Ako na malabi man, kung isa man ang budget officer, ki mayor, na daragdagan ang sa feeding kang mga aki. Ang totoo kayan, itong kinakakan mi sa mga snack sa meeting, mahal ito. Sabi ko nga, dahil kita mag-i-snack, ito na lang sa inda. Kaya na may mga sindumang kami. Kaya, siguro kapilang pwede na. So, saro yung sa advocacy yata na ibugtakta ang pundo kung saan talaga kaipuhan. Kan mga naganyo? Ano po? Itong hapot mo, ito pang ibang, itong sa procurement, po. Sa ngunyan, ikaw kitang batas, RA 9184, pig-amend na yan lately, pero sarong provision kayan, itong pigaapod na community participation. Kumbaga, pag mabakal ang government, pwedeng ibid ninda, pwedeng negotiated procurement, or pwedeng community participation. Ano pang community participation? Imbis na ang supplier si mga negosyante, o darakulang kung ano pa man, pwede man na mag-supply komunidad. So, sarong example, pagpag-ibon ng pathwalk, o kaya pavement, ito mga simpleng projects, normally, binibid na yan. O kaya through negotiated procurement kung ang amount less than 1 million. Pero opportunity na yan na makakreate ka ng trabaho duman sa community. So saro po yan sa itutulod na pag ang projects actually based sa batas, up to 5 million ang community participation. Pag ang projects di mag-exceed
let's say 1 million or 5 million, ipaagita sa community participation ang mode of procurement. Tanganing may hanap buhay si mga taga-duman. Pero kayan, pag mamakulgan ninda to, tas hindi makikinabang. So, imbis na balasado ngayang halo, di talagang, baka nga na itapang-tapangan pa ninda, tas sa tuya man ngayon eh. So, saro po yan. Pero sa mga projects, may mga binabakal ang city na kaya man garong isupply ang community. Halimbawa, mga school bags, pati nga na garo catering. Kung may mga grupo dyan na tatao man magluto-luto, di imbis na bakalon mi sa mga establisadong caterer, pwedeng bakalon mi sa komunidad. Tanggol tagdiyo, hanap buhay. Instead na pipira lang siya nakikinabang sa procurement kan city, spread out lalo na duman sa mga mas nangangaipo. So, iyo po yan. And ang sarong piling gibonta kayan, patunta si procurement office o kaya general services, ilista nindo ano si mga binabakal kang city na pwede tang bakalon sa mga komunidad. And from there, proceed na kita duman sa policy na pag-aro ka ni ang amount, bakalon tayo sa community. Ayan. Magandang idea, sir. Maganda involve ang community, involve yung mga tao sa barangay, may trabaho na, yung parang yung engagement nila with the government, mas napapalapit sila. Iyo po. Ayan. And another one dito po sa key priorities mo sa resume mo po, Sir Frank, is shelter program review and investment programming. Ano po iyan? Iyo po. Sangon yan ang sistema pag may kay po ng sarong lugar, sarong resettlement area, madulog sa City Hall, hanapan pondo, i-execute. Kumayang pondo, di halat-halat mo na. Ang sakoy kaya, again paikot-ikot mi, ang sarong na-realize ko, dakul pa kitang settlement areas, urban poor areas na dapat tapusin na si pag-asikaso kang titulo, tapusin na si pag-asikaso kang pag-transfer kang ownership, tapusin na si site development. May mga lugar na uganang naka-star pero may panggay kompleto si facilities. So, ang sarong, actually, may nangyaring urban poor summit na ginibo ang Team Naga. As in, duman pig-imbita rin si mga stakeholder. Nagruluwas duman si mga issues. Kaya pagyaon na po kita, katamang ta si ibang konsyal. Sa kunyan po nagkakapot kang urban poor si Councilor Jess Albius. Katabang tasinda, may inventory si pangangaipo kang kada site. Ano si problema nindo? Problema sa daga, problema sa mga facilities, etc. etc. I-release ta niyan gabos. Tapos, gibuhan ng programa, ang apod migan sa budget, investment program. Kung saan, taon-taon, for the next 5 years, 10 years, sa detain mabigla sa kadakulaan. Or 3 years, iprograma na anong gigibunta sa site A, anong gigibunta sa site B, sa year 1, sa year 2, ano naman, year 3, etc. Tanganing may direction ba kung sangon niya kaya usually garo demand driven, si makusog maghagad, si maribok maghagad, kumisan iyon na inot. Pero kung may sistema kita, iprograma ta na gabos na site, ano si problema, no rin tayong gigiribon, ano si funding requirement. Sa arag po kayan ang satong trust. Pero ang sarupang kay po, institutional strengthening kang HSDO, Housing Settlements and Development Office. Given the large challenge na dapat tindang resorberan, dapat man ang corresponding office yan mas capacity to respond. Sailing mi kaya, ako personally, yaon makusit, balik-balik mo na ko dyan, garo kay po ang pandagdagan si mga tao. Pero dapat yaon si competence na kinakaipuhan. Competence sa community organizing. Kumalaw kita sa CMP, ng Community Mortgage Programs. Saro kayong paagyan nga, hindi kita magparagasto, ang magasto, national, itong agency, National Shelter Finance Corporation. So, kaya po again, organized. Number 2, kaya po ang competence siguro sa survey, sa engineering, dahil duman sa mga site development component. So, iyo po yan. Tanganing may, kumaga malino man kung pasain kita. Sir, paano dyan sa shelter program? Hindi po ba mahirapan yung mga kasariditan ng mga tao sa community with regards sa pagpasa ng mga requirements? Hanapan, actually pa ikot-ikot may sarong nagluluwas na iso, building permit. Kaya duman sa Urban Poor Summit,
imbitado naman si City Engineering Office, ang commitment ninda, hahanapan ning paagi. Basado kay sa national law, hindi kay nagsusunod man lang sa batas. Pag permanent structure, pati nga nagaro sa may permanent structure, kay po ang building permit. Kaso kung makuha ka ng building permit, kay po maning architect, kay po mong engineer, kay po mong plumber, kung ano-ano mga professional na binabayaran yan, may professional fee yan. Kaya siguro dyan nasasakitan si ibang mga urban poor na may mga harong ng magagayon man o kaya permanent para makakuha ng building permit. Bago kaya malipat si title sa INDA, ang isang requirement, building permit. So yan, pinag-urulayan po yan sa Urban Summit. As in, hinahanapan naman ng solusyon. Tanganing dayman magabatan si mga beneficiaries sa Urban Poor Program. Ayan. And last but not the least dito po sa iyong resume with tungkol po sa key priorities, ano po? Yung zero tolerance for substandard projects. Kang ako naglaog sa City Hall, kang panalpan ni Mayor Jess, actually naglaog ako, hali ako sa media. Editor kang mga weekly igdi, weekly newspaper sa Naga, correspondent kang Malaya, correspondent kang Inquirer, as in kung ano-ano pa. So, ang mindset ko paglaog sa city government, critic, mga media baga, paparasururat kang gabos. Naghahanap diferensya sa gobyerno. Kritiko. Takong puro ka man may man sa imong madango, gumabasa. So, yun po yan. Kang yaon ako sa City Hall, actually, naglago akong City Hall, writer. Magibo ka itong publication ng city government. Kami ni Secretary to the Mayor Gabby Bordado. Pero pag uuli ko kayo, may nagkakahiraling akong project na gano'n niya ako malasado man na, brownies ng maraming simento. So pigapot ko sa city engineer, ano niya akong tamang halo kani, anong hibog, etc. Pigtaw sa kuya, pun ka to, nagbabantay akong project. Pag mahiling kong malasado o sala sa halo, sinasabi ko kay Mayor na nagibo pa akong kuyang gayan, report, garo affidavit na araw kaning oras, nagagay ko din, hindi po sinahiling ko, hindi sihalo, etc. And based ako sa city engineer, dapat dahin eh. So, dahil sige kong report kang Mayor, sabi sa kuya, maray pa ngayon, ika na ngayon tagabantay sa project. Kaya kan time na to, ako po si Ginibong, nag-create kami ng Garo Committee, Project Monitoring and Evaluation Group. Uga na kayang existing na Project Monitoring Committee, mandated yan ka national government. Kapos na LGU, uga kaya. Pero since ako sisiging kulit, kaya nag-create ng inibalang si pangaran, PMEG na, Project Monitoring Evaluation Group. As in, ang sabi sa ko ni Mayor Robredo, inuton mo prank bantayan si mga contractor na identified sa ko. Inot mong bantayan si mga contractor na hararani sa ko. Yung ginibo ko, si mga big time na contractor, yes, big para bantayan ko. As in, pag may nadada ko po akong malasado ang halo, sabihin tang 100 meters, sinabuhos niya. Sa pinakapuro kang 100 meters, nadakop kong ang halo substandard, gabos itong 100 meters, dito babayaran. So, either ulito niya to, or magdagdag sa 100 meters. Araw kang sinaging sistema. Kaya, pon ka nagkahariling ka pati si mga saradit na kontraktor, si Queen ngayon, big time baga ngayon, Mayor baga ngayon. Pero nga din ako, nagka-problema ngayon. Halos gabos nagsurunod. Ano po? Araw kita kan ka-stricto. Tamahalin lang katong motor ko naka-stand sa sarong kanto, ang halo kan, 1-4 na. Daw, mayo ako. So, may instance nga na makubran na lang check si kontraktor, itong partial payment niya. Naihabol ko pa si report ko. Dumaan na sa cashier's window yan, makuhaan na lang. Naraman ko niya ano man si cheque, pigtaw ko si report, approve ni Mayor, aratrasan si Pavel. So, arog po kayang kahigpit si pagbantay ta. Kaya, ako kaya nagtutubo, down to the last centavo dapat pakinabangan niya kang mga taxpayer. Pero ganyan talaga grabe ang kung minsan kaya para makakuha ka ng pondo, may mga arrangement sa itaas pa lang. Hindi ko aram kung anong gigibuhon dyan. Pero at sa local level, arugan ang habulon ta. Pag may mahaling kitang disparaling hado ang pinto, papaulit yan. Mili pa lang pinto ngayon. Kumbaga, dapat ang salog, pag napinis na, okay na. May mga salog kaya minsan nag-aaral pug pa sa mga iba kong nahiling. Dahil pwede yan.
dapat kung anong quality ang hinahanap ta sa patrabaho sa harong ta, iyuman ang i-demand ta sa mga public work projects. Since nailatag mo na po, Sir Frank, ang iyong mga key priorities kung sakaling ma-hire ka ng ating mga tao sa darating na May 12, 2025, kung sakali po makaupo ka dyan sa posisyon na yan, Sir Frank, in 3 years time o yung 1 term mo po, ano po sa palagay mo yung maaaring nabago mo na or yung nabago na po ng syudad na ikaw po ang proponent o ikaw yung nag-push na mangyari? Primero, definitely, since collegial body yan, dahil man ako din masolo. So, gabos na proposal, pag-uurulayan yan, didibatihan yan, pwede may amendments, pwede may changes. Pero at the very least, ang sakuyang gustong yaon na sa naga by year 3, number 1, yun na to, mapakusog ang nutrition and prenatal atang apod kayan program, makusog na ngunyan, pero mas papakusugon tapan nganing itong nasa sakop, masakop. Siring man, dagdagan ta ang EduCare program, ay singit ko lang EduCare. Pig-check ko sa LCR, Local Civil Registrar, pero ang inaaki sa city kan last year, sabi sa kuya 3,000. Ang EduCare program, iyan preschool program kan city. Ang inaako kayan, age 3 and 4. So, 3,000 age 3, 3,000 age 4, 6,000 ang dapat yan sa preschool. Hinapot ko pa ang in-charge kang preschool program ta. Ang sabi sa hinapot ko, pero niya akong enrollees lang yan. Ang sabi niya, 3,000 man. Nasasabi yun, igwa pang 3,000 na pwedeng unserved. Pero assuming ka ba nga kang 3,000 na unserved, yan, nasa private preschools, igwa pa kitang 1,500 na dapat inaasikaso. Kaya, ang year 3, ang gusto kong mailing, si mga unserved na mga aki age 3 and 4 nagkaklase sa EduCare kang city. Tapos si isa indang ina, tapos isa indang status pagluwas ninda, si mga igin healthy. Iyan lang ang assurance ta na ang mga aking ini makakatapos. May datos kita. Sa 10 nag-grade 1, anum lang kayo makakatapos grade 6. Sa anom na nagtapos grade 6, 4 lang ang makakatapos ng college, high school. And sa 4 na nagtapos high school, 0 lang ang matapos college. As in, based sa research, ang sarong critical component kayan, nakulang duman sa siyam na day nakatarapos, disin na nag-aging preschool. As in, sa indang health kang aki pasinda, medyo may problema man talaga. So, by year 3, ang gusto ta po, maray ang salud ka mga ina, maray ang salud ka mga aki, asin, kadakli sa inda, yaon sa nag-agi sa preschool program. Sir Frank, bilang panghuring katanungan po, at ito po talaga yung gustong-gustong malaman ng ating mga nanonood, ng ating mga tagapakinig. Dahil ikaw po ay isang aplikanteng kandidato para sa May 12, 2025, kung ikaw po ang maha-hire or pipiliin, taano po ika? Tano ako. Usually yan po yung pang-remating tanong namin dito sa programa eh. Tano ako. Actually choice yan ka mga botante. Pero tano ako. Primero po kaya ako nagtutubod na siguro dahil sa pagtubod ko na kami nasa gobyerno, yaong kami igdi, para itong mga problema kang mga namamanwaan, mataan ming solusyon. Ang abot ko sa government, solutions provider. Yan pa rin kong sabi pang nag-budget forum kami, yaong kita digdi as solutions provider. Kaya dapat kabos na pinupunduhan ta, solusyon. Bakong dapat may relasyon sa solusyon. Kumisan kaya kadakol mga activities na ang resulta ba kung solution, wasting money kita dyan. So ako dahil po yun na yan, 1, solutions provider, number 2, sa lingko mare okay man si sa tuyang experience, sa tuyang kakayahan, proven naman po yan. City Administrator, siyam na taong kita gabos, kay Mayor Mayor Nelson, budget officer po, pong kato sa mag-retire ako. Nagkapot kita kang City Agriculture Office twice, nagkapot kita kang HRMO, saka Education Scholarship and Sports Office, kinaputan ta po ang bus terminal. Kumbaga sa experience
medyo pano na po kita. Kung magkasupisyente man, integridad po, may masatuyang masasabi na negative sa bagay na yan. Kaya ako sa linggo, saro ako sa piling pagpilian kang dapat nakatukaw po sa sanggunian. Pero ang choice, yan manggararay sa satong mga namamanwaan. Ayan, maraming salamat po, Sir Frank Mendoza. Siya po ang ating aplikante para sa araw na to. At sana po, sa tulong ng ating programa, makatulong man po ito na kayo po ay kung paano nyo titimbangin ang ating mga aplikante para sa darating na May 12, 2025 election. Thank you so much po sa oras mo, sir. Thank you. Busy ka po. Maraming thank you. At ito po ang ating programang Taano Ika. Ang ating guest si Mr. Frank Mendoza, eksperyensya, kakayahan, integridad. Yan po ang kanyang tagline sa kanyang pag-apply sa ating posisyon. Maraming salamat po. Ito po ang programang Taano Ika, radyo natin naga job interview kung saan wala po kami pinipiling kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat at magandang araw. Thank you. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman, kilalanin ang ating mga kandidato? Taano Ika! Taano Ika! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa radyo natin FM Naga. Taano Ika! Ano man ang ginigibo mo, iaunsain ka man, maayo sa mood, suya, maugma, buksan mo na ang radyo. Ladies and gentlemen, are you ready? Get ready for Karakantaan mo sa na yan. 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 Sa radyo natin FM Naga. Karakantaan mo sana yan. Humanda na sa matinding tapatang magaganap ngayong 2025 ang mga nagpapasikat sa kanilang grand finale. Pasikatin natin. Pasikatin natin. Youth Edition. The Grand Singer Battle. Abangan. Malapit na. Radyo natin nationwide. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin